Tutok natin yung camera sa kanya. Tapos i-off ko yung ilaw. Yun o. Off. On. Off. On. So yan, grabe naman tong sapatos na to. Pambabae lang po yan, pero pwede rin po sa lalaki na medyo maliit yung paa. Nandito pa rin po yan sa darating na sale namin ngayong Thursday and Friday. And ayan, mga pambabae po, interesting at magaganda pa rin naman yung quality niyan. Tapos ito naman yung mga panlalaki natin, pang basketball, tapos pamorma. Nandiyan pa rin yung Klay Thompson. Kasi yan mga pamorma natin na high cut na Converse na napakaganda ng quality. So yan, pag nag 30% off po, napakalaking kabawasan na po niyan. Ito, ganda rin ng ones na to. Bulaklakin colorway, diba? So hindi lang po dyan, kahit po yung mga nasa loob natin. Actually, in-off ko yung ilaw dito para lang ma-prove natin tong pagiging luminous niya, diba? On muna natin yung ilaw dyan. Yan. So yan, available pa rin po yung mga sapatos na yan sa ating 30% off sale. So kung 30% off, halimbawa may 1,000 sapatos, 700 na lang. Kahit po dito 30% off na din po kami. May McQueen tayo. Tapos nandiyan pa rin yung mga Vans Converse natin na napakagaganda po ng quality. Parang hindi okay, di ba? So yan, 1.3, nasa 1K na lang po yan kung gusto nyo. At yan po yung ibang pagpipilian nyo dyan. Sipatin nyo na lang at puntahan nyo po dito, or pwede din naman kayong mag-PM kung may gusto po kayong size or tipo ng sapatos. Hahanapan po namin kayo. Ito, kunitso ka na to, 850 na lang. So magiging siguro 600, 500. So yan po yung i-expect nyo sa sale natin ngayong Thursday and Friday. And ayun na nga, sa Sabado po, new arrival ulit tayo. Yan, new arrival para magbabagsakan na naman tayo ng mga bagong sapatos dito sa buong room na ito. So yan lang po, salamat sa panonood. Kita-kits po ulit sa susunod na video.